ako. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas. Magandang tanghali, Pilipinas. Humarap po muli kagabi si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanyang regular na Monday Talk to the People address. Ito po ang mga mahalagang sinabi kagabi. Sinabi ng Pangulo na isesettle ang pamahalaan ng utang ng Philippine Health Corporation sa Philippine Red Cross. Sa kanyang televised address din kagabi, pinahayag ni Presidente ang kanyang kagalakan sa improvement sa COVID-19 response ng pamahalaan at pinasalamatan ang lahat ng kanilang pagtatrabaho. Pinag-usapan din ng Pangulo ang rehabilitasyon ng Marawi at nangakong ibabalik ang Islamic City sa dati nitong ganda. Muling inulit ni Presidente Duterte na hindi niya papayagan ang korupsyon sa pamahalaan o tumatanggap ng pabor sa mga tao. Binigyan diin ng Pangulo, walang areglo, walang pabor-pabor. Binanggit din ng Pangulo na 2 sa 100 Pilipino ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa Dangerous Drugs Board, meron na pong 1.67 million, ulitin ko po 1.67 million base sa 2019 National Household Survey on the Patterns and Trends of Drug Abuse. Yan pong 1.67 million ay di umano gumagamit ng pinagbabawal na droga. Punta naman po tayo sa COVID-19 updates natin. No? Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. Mahigit 40 milyon na po or 40,327,407 ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Merong higit ng 1 milyong katao naman or 1,117,252 ang binawi ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos. Pangalawa ang India, may pinakamaraming kaso ng COVID-19. Sa Amerika po, 8.2 million, 220,000 deaths. Sa India, 7.5 million, 114,000 deaths. Sa Brazil, 5.2 million na kaso, 154,000 deaths. Sa Russia, 1.4 million na kaso, 24,000 deaths. At Argentina, 1 million na kaso, 26,000 deaths. As of October 19, lumampas na po tayo sa 4 na milyon or 4,136,389 ang mga kababayan natin na natest na po natin sa 112 licensed RT-PCR laboratories and 35 licensed gene expert laboratories. Meron po tayo ngayong 42,191 na aktibong kaso ayon sa October 19 case bulletin ng DOH. Sa numerong ito, ang mga aktibong kaso, 83.1 po ay mild, 11.3 ay asymptomatic, 2.1% ay severe, at 3.6% ay critical. Makikita naman po natin sa infographics na ito na patuloy po ang pagbaba ng confirmed COVID-19 cases ayon sa datos ng DOH. Kulay berde po ang NCR, kulay abo ang Region 4A, at kulay asul ang Region 7. Sa datos po rin ng DOH, makikita natin ang patuloy ang pagbaba ng mga aktibong kaso sa buong bansa. Ito ay yung kulay pula. Sang-ayon po dito, sa mula October 5 hanggang October 19, bumaba po ang kaso from 7% to 3%. No? Malaki rin ang binagsak ng mga aktibong kaso sa Metro Manila. No? Ito po ay from 10% noong October 5, October 12 naging 13% ang pagbaba at ngayong October 19 po 10% po ang bumaba ng growth rate. Napatuloy din po ang pagbaba ng daily attack rate sa buong Pilipinos. Ito po ay 2.3 as of November 19 mulang 2.31 October 19 mula 2.31 noong October 12. Sa NCR, ito ay 5.9 as of October 19 mula sa 6.53 noong October 12. Mas bababa na rin po sa 1 ang reproduction rate. Nasa 0.9567 po ang ating
Arnott. Parami po ang mga gumagaling. Meron po tayong 310,303 na nai-report na recoveries as of October 19. Samantalang malungkot ko pong binabalita na ang mga namatay po dahil sa COVID-19 ay umabot na sa 6,675. Nakikiramay po kami. Tignan naman natin po ang ating critical care utilization rate sa buong bansa as of October 18. Malayo po tayo sa moderate, high at critical. Sana po manatiling ganito, no? Ang ating utilization rate po ay sadyang wala pa pong 50% ngayon nationwide. Pagdating po sa ward beds sa nationwide, ang ward beds ay meron pa po tayong 42% lamang na occupation. Ang ating isolation beds, 42% lang po ang okupado. Ang ating ICU bed ay 48% po, 46%, no? Ang okupado, at sa mechanical ventilators, 22% lang po ang nagagamit. Pagdating naman po sa Metro Manila, ang ginagamit nating ward beds ay nasa 49%, ang isolation beds 48%, ang ICU beds ay 53%, at ang mechanical ventilators 26% lamang po ang nagagamit. Now, may mga tanong po tayo kahapon, no? Unang-una yung tanong po sa Marawi, no? Ayon po kay Secretary Eduardo De Rosario, on track po ang Marawi Rehab at inaasahang makukumpleto ito sa Disyembre ng susunod na taon. Sa ngayon po, ito ang nangyayari sa ground. Dagdag ni Secretary De Rosario. Una, lahat ng mga internally displaced persons or IDPs sa most affected area or MAA ay pwede na at pinapayagang bumalik basta mag-apply sila ng building repair permit para na rin sa kanilang safety, land and building ownership. So wala pong katotohanan yung report na isang alleged NGO na hindi raw pinababalik ang mga IDPs. Nakakabalik na po sila. Kinakailangan lang kumuha ng permit para naman po kasi safety yan, no? Pangalawa, mahigit 2,000 ang nag-apply ng building permit at halos 800 ang nagpapatayo at nagpapagawa ng kanilang mga tahanan at mga bahay. Pangatlo, sa ngayon, hindi pa praktikal na payagan na lahat ng residente ay bumalik dahil wala pang tubig at ilaw at walang matutuluyan. Magiging isang malaki at magulong evacuation center lang ang mangyayari. Pangapat, ang compensation bill ay pinag-uusapan po sa Kongreso. Panglima, maraming public horizontal and vertical infrastructures ang ginagawa ngayon sa most affected area. Ito ay road networks, public market, public schools, 24 barangay halls, fire station, maritime outpost, tourist police unit, Peace Memorial, School of Living Tradition, Marawi Museum at mga moske. Pagdating ng Nobyembre o Disyembre, magsisimula na rin po ang construction ng mga ospital, additional classrooms, public schools, promenade, more mosques, water bulk facilities, water treatment plant, sports complex at convention center. Yung tanong naman po tungkol sa SSS na nadidelay daw yung mga pensyon ng mga seniors, no? Well, hindi naman para ho delayed yan kasi na-deposito naman po talaga ng SSS on time for distribution. Kaya lang meron po tayong bagong disbursement method, no, and crediting na pinatutupad. Gamit po ang Personet ng DPP, ito ang bagong schedule ng pension releases ngayong buwan ng Oktubre. First day of the month para sa mga pensioners kung saan ang kanilang date of contingency ay nasa unang 15 ng buwan. Ano ba ho itong date of contingency? Ito po yung time na sila po ay nag-qualify para magkaroon ng retirement benefits o time na sila ay nagkaroon po ng sakit o time na sila po talaga ay nag-retire. No? 16th day of the month para sa mga pensioners kung saan ang date of contingency ay nasa 16th hanggang katapusan ng buwan. So depende po kung kailan kayo nag-retire o nagkasakit o namatayan. Dalawa po yung dates, 1 to 15 and 16 until end of the month. Para sa first batch ng pension release, inirelease ng SSS ang pondo on time para sa withdrawal ng pensioners noong 1 na Oktubre. Base sa mga report ng mga bangko, na-delay ang pag-release sa first batch of pensions dahil ang ilan sa mga account ay kinakailangang ma-update or mabago. Niresolba ang ito ng SSS at ng mga bangko. Tungkol naman po sa module na nagdi-discourage sa mga mag-aaral na sumali sa mga peaceful assemblies, abay hindi naman po pala ito pumasa sa conformance review ng curriculum and instruction strand ng Central Office. So hindi po ginagamit yung module na yan. Ulitin ko po, hindi po nagagamit yung module na nagsasabing huwag mag-strike o huwag mag-protesta ang kabataan.
Ito po nagtatapos ang ating presentasyon ngayong tanghali. Kasama po natin walang iba kundi ang aking BFF, Dole Secretary Bello. Sir Bello, ang usaping 13th month pay po kasi kumakanta na po si Jo Marichan ng Christmas songs. Ano na po ang latest natin at sa susunod na pagkanta ni Jo Marichan, sasabayan na po ni Secretary Bello. Yes, sir. Ay, good morning. Good afternoon, partner, Yes, best friend. Oo. Oo. Yung 13-month pay, talagang babayaran yan. There is no exception and no deferment. Very clear ang provision ng PD 851 that the employer should pay the 13-month pay of their employees on or before December 24 this year, 2020. Yan, partner, ang batas. Hindi natin pwedeng iwasan yan. Hindi pwedeng tawaran. Hindi pwedeng i-postpone. Hindi pwedeng i-defer. Maliwanag, on or before December 24, partner, kailangan bayaran yung mga empleyado. Marami po nagsasabi ngayon, mas magandang sinabi nyo sa kahit anong kanta ni Jo Marichan. Paano naman po yung mga small and micro industries na sinasabing kulang ang kanilang pondo para bayaran itong 13th-month pay? Yung tungkol dyan, partner, meron kaming proposal. We address this to His Excellency the President na kung maaari, kung meron makitang standby funds o savings, baka pwedeng i-subsidize yung at least yung micro and small business enterprises lang. And this will, depending on the basis, kasi kung ang basis yung aming report, Dole report, it would only cost our government 3.5 billion. Pero kung ang magiging basis natin ay yung PSA, yung Philippine Statistics Authority, na medyo malaki-laki ang mga affected employees, about 5.7 million workers, kailanganin natin dyan ng around 13 billion. So, yun ang hihingin namin sa ating Pangulo. Baka pwede natin i-subsidize yung ating mga micro and small, hanggang small lang, hindi nakasama ang medium enterprises. Para sa ganon, ay mabigyan nila ng 13-month pay yung mga empleados nila. Pero, merong isang option, partner. Oo, and I'm very happy to say na I just received a letter from Secretary Mon Lopez of DTI, my partner, na they have a fund of 10 billion doon sa kanilang small business corporation. This is an attached agency of the Department of Trade and Industry. And they're willing to share about 4 billion of that para sa mga soft loans sa mga micro and small business enterprises para makautang sila without any collateral so that they can pay the 13-month pay of their employees. Yan. And then I also had a call, partner. Another good news. I had a call from the president of the Rural Bankers Association of the Philippines, Ms. Lisa Timbol, telling us or advising us that all the rural bankers are willing to provide soft loans to all micro and small business enterprises so that they can pay the 13-month pay of their employees. Ayan, partner. So, ibig sabihin na SEC, walang dahilan para yung mga naluluging small and micro enterprises ay hindi makabayad ng 13-month pay dahil meron man pong pautang ang gobyerno para mabayaran yung 13-month pay na yan. Tama po yan, partner. Merong nakahanda, mga bankers in the Philippines, rural bankers throughout the country, they are willing to give soft loans to our micro and small enterprises. Well, Sec Bello, sa balitang ito, hindi lang kasing ganda kayong kumanta ni Jo Marichan, kayo rin po ngayon ang official national Santa Claus. Maraming salamat po. Okay, pumunta na po tayo sa ating open forum. Ay, nandito rin nga pala po, kasama rin po natin dahil nga po La Nina at panahon na naman ng Pasko, kasama po natin ang
MMC Yusek Rick Halad. Sir, ilan pa bang bagyo bago matapos ang taon at ano po yung kahandaan natin para magbigay tulong doon sa mga magiging biktima na naman ng itong mga bagyong ito? Magandang hapon, Sec Hari at saka Yusek Rocky. And base doon sa advisory na natanggap natin sa Pag-asa in their La Nina Alert presentation dito sa NDRRMC, sa loob ng taong ito ay meron pang dumating na 7 to 10 typhoons, at the time na naibigayan sa atin na presentation na yan ay hindi pa nangyari itong yung recent Tropical Depression Ophel at saka Tropical Storm Pipito yung nandito ngayon, so meaning may makakaasa pa tayo siguro bago hanggang sa katapusan ng Disyembre ng mga 5 hanggang 8 na bagyo. And sa karanasan naman natin, usually merong isa o dalawa na sa mga bagyo na ito na maaaring mapaminsala ng gusto o malakas. Kaya noon pa lang mga ilang buwan ang nakalipas ay nagsagawa na tayo ng mga pre-disaster risk assessment meetings at saka preparedness measures. Isa na dyan para sa La Nina. Recently din, nagkaroon tayo ng isang pagpupulong or PIDRA dahil doon sa mga sunod-sunod na paglindol na na-monitor ng PBOLX dyan sa may Caraga region. And dahil ang location ng mga lindol na yon na nakita na monitor ng PBOLX ay doon sa karagatan, nandun sa kung nasaan yung ating Philippine trends, east of the landmass ng Pilipinas. And alam naman natin na kapag ang lindol ay doon magmula sa ilalim ng dagat, ay posibleng magdulot ito ng tsunami. So, yung ating pagpupulong ay nagresulta rin sa mga advisories at saka pagpapalakas ng ating information and education campaign para maintindihan ng ating mga kababayan, ng ating mga local government, local chief executives, at ganoon din mapaalalahanan yung ating mga national government agencies at saka yung NDRMC as a body na magkakaroon ng mga paghahanda rito. And recently din, nagkaroon tayo ng pre-disaster risk assessment meetings in connection with Tropical Depression Ophel at ito kahapon para naman dito kay Tropical Depression Pipito na sa araw na ito ay naging tropical storm. Medyo lumakas po siya. Later on, kung ipapakita kung ano ang epektong na-monitor natin sa Tropical Depression Ophel habang nagmo-monitor naman tayo para sa epekto ni Tropical Storm Pipito. And hindi na lang ako mag-delve ng gusto dito sa mga paalala natin sa mga national government agencies at sa local government units, sa mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council na nakapaloob doon sa na-issue natin na Memorandum Circular 54 Series of 2020. Yan ay na-discuss ko na rin sa una pang press briefing dito. Maraming salamat, Yusek Halad. So, ito po ang kasalukuyang epekto na monitor natin ng kadadaan lang na Tropical Depression Ophel na sinundan naman ni Tropical Storm Pipito. So about 5,844 families or 26,000 plus individuals ang apektado sa mga barangays na ito, 95 barangays ng Calabarzon, Region 5 at saka Region 7, merong nag-evacuate na 1,405 families, pero ito naman ay bumalik na sa mga kanilang tahanan at may mga initial cost of damage na na-monitor base sa mga report ng mga national government agencies at saka LGUs amounting to, maliit lang naman, 1.3 million damage to agriculture. And initial pa lang naman ito at malalaman natin yan pagka nagkaroon na ng thorough na assessment yung ating mga LGUs at saka national government agencies. So, sa ngayon ay nakapagpalabas tayo ng isang emergency alert and warning message dahil sa malakas na pagulan dito sa isang parte ng ating
ng Kabigulan, merong red rainfall advisory sa Camarines Norte. Maaring dala ito ni Tropical Storm Pipito. Red rainfall meaning malakas, siguro mga above 30 millimeter of rains in a span of 1 to 2 hours. So torrential rain ho ito. And ito ay maaaring magdulot ng pagbaha doon sa mga mababang lugar at sa landslide doon sa mga medyo matataas na lugar. So pinapaalahanan natin ng ating mga kababayan para sa kanilang kahandaan, ganun din sa ating mga local government units dito sa Camarines Norte. Yun lang po, Sec. Harry, ang ating update. Maraming salamat, Yusek Halad. Please join us for the open forum. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Yusek Rocky. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Bello, and Sir Halad. From Rose Novenario of Hataw, ang palace reaction po daw sa sinabi ng NUPL na ang IRR ng Anti-Terror Act ay paglabag sa basic human rights at Constitution. Well, siyempre po, we disagree. Pero kung talagang naninindigan ng NUPL, welcome naman po sila magsampa ng kaso sa Korte Suprema kung gusto nila. Okay, thank you, Secretary. Thank you. Punta tayo kay Joyce Balancho, please. Good afternoon, Secretary Roque. The DPWH has formed a task force to investigate yung allegations of graft and corruption inside the DPWH. Pero the members of the task force are also from the DPWH. Is it not proper, Secretary, for an independent task force outside of DPWH to spearhead the investigation to make sure that it will be free from any influence or impartiality? Well, siguro po, pangunang hakbang lang yan na kinukuha na o ginawa ng DPWH para nga i-address yung problema ng korupsyon na linabas ng ating presidente. So, pagbigyan naman po natin sila. No? Let's give them a chance dahil sa aking pagkakaalam, talagang this is one of the rare moments na ina-address natin ang korupsyon dyan sa DPWH na ang sabi nga ni presidente ay lantaran at parang systemic. Will you encourage, Secretary, itong task force to also submit their recommendations or findings to the Office of the President? Of course. Welcome po talaga lahat ng mga findings ng task force na yan at sa publiko po, no? Ulitin ko po, 8888. O di naman kaya, ipadala nyo lang dito sa ating tanggapan at napakadami na po ng cases na korupsyon na nakarating sa ating tanggapan na nabigyan po ng solusyon. Secretary, on the 2021 proposed national budget, some lawmakers like Senator Panfilo Lacson and Senator Francis Pangilinan are saying unconstitutional itong sinasabi pong institutional amendments or yung errata allowed by some congressmen after the budget was approved in the final reading in the House of Representatives. Kahit daw po ito ay agency-initiated corrections. Now, sir, as a former congressman and now palace spokesperson, pwede po ba ito, Secretary Roque, itong errata after it has been passed on final reading? Well, as a finding of fact, kinakailangan ma-establish na yung errata really refers to a typographical error, no? Pero kung ito po ay additional items, then I would share the view of the senators. Kasi kapag third and final reading, wala na po dapat pagbabago yan. But then another issue of fact is, ano ba talaga inapruban nung third and final reading? Kasi unless mailabas kung ano yon, hindi natin malalaman kung meron talagang bagong mga dinagdag. So paano po yung pwedeng remedy dito, sir, if in case it falls dun sa category na nabanggit nyo na hindi ito typographical error? Well, nung isang taon po, napakadaming mga na-veto ng presidente at karamihan po dun sa na-veto ni presidente ay yung mga line items na hindi po kasama dun sa original na bill ng Kamara na approved ng third and final reading. Last na lang po for me, Secretary, follow-up lang dun sa unang question on IRR ng anti-terrorism law. May mga nagsasabi po, like for example, ilang petitioners na against dito sa anti-terror law na ito nga daw po ilabag sa due process afforded to citizens kasi ipapublish yung names nila in newspapers even prior to the decision of the court in their cases. So damaging daw po ito sa reputation and also it can lead to discrimination to those people who will be included in the list.
Well, meron naman pong determination na mangyayari bago po sila mag-classify ang isang tao as being terrorist. Kinakailangan po ma-involve yung buong Anti-Terrorism Council. No? So hindi po pwedeng banta-banta lang yan or tagging lang yan. Kinakailangan meron naman pong factual basis before it is published. In any case, as I said earlier, kung sa tingin po nila this is a violation of any right, they're welcome to seek relief po sa ating Korte Suprema. That's all for me. Thank you, Secretary. Thank you very much. Joyce, balik tayo kay Yusek Rocky. Yes, Secretary, questions from Ace Romero ng Philippine Star. What is the basis of the report cited by the President that 167 million Filipinos are addicts, which is higher than the actual population of the Philippines? Pasensya na, Ace, no? Typo lang po yun. It should be 1.67 million. Okay. Ang second question po niya, more than 4 years into his term, the President is claiming millions still addicted to drugs. What does this say about the drug war? What does this say about the previous claims that the drug war? Well, ang ibig sabihin lang po dyan, talagang meron pa rin talagang maiitim ang budhi na patuloy ang pagkita nila dito sa pag-supply ng pinagbabawal na gamot. Wala naman po talagang bansa na nagiging 100% drug-free, pero ang sinasabi ng Pangulo, yan ay cornerstone na kanyang administration habang siya ay nagiging banta, not just as an ordinary criminal act, kung hindi it is already a threat to national security, bibigyan po yan ng highest priority ng ating Presidente. Thank you, Secretary. Thank you very much, Yusek. We now go to Joseph Morong. Sir, good afternoon po. Sir, first dun sa question, sa statement ni Presidente regarding yung pagbabayad ng PhilHealth, he mentioned of a solution na kakausapin niya yung COA and maybe the DBM. What is the solution and what seems to be the problem, sir? Kung bakit natagalan at umakyat ng 900 million plus yung utang ng PhilHealth? And how soon can we expect the payment so that we can have the swab test already? Well, unang-una po, no, pwede pa rin po kayo mag-swab test. Kasi nga po, 116 RT-PCR labs na tayo, 112 RT-PCR test tayo at meron tayong 35 gene expert laboratories. So, meron pong alternative. Okay. Pangalawa po, it's a matter really of accounting and payment, no? At hindi ko lang po masigurado pero parang tumatawa din ata tayo ng kaunti doon sa sinisingil ng PNRC na wala naman daw pong problema. So, it's a matter of accounting. Ang PhilHealth po, paulit-ulit kong sinasabi, hindi po yan mauubusan ng pondo dahil under universal healthcare, sagot po ng gobyerno ang viability ng PhilHealth. How soon? Hindi ko lang po masabi, no? I wish I could say within the day, pero siyempre po, may mga papeles naman na ginagawa, but I can assure you that at least half of that will be paid at the soonest time possible. At least half, no? Yes. Sir, okay. Yung ating pong ambassador sa Washington, si Ambassador Romualdez, wrote an article October 17, and he said, and this is with regard to the vaccine, he said that they are in touch with the U.S. Department as far as the Pfizer vaccine is concerned, and Pfizer has contacted our embassy in Washington. Now, and the State Department has said na nag-order na sila ng excess ng Pfizer vaccine para maibigay or make it available to close allies. But ang sabi nitong si Ambassador Romualdez is that what is kind of delaying yung pagpirma ni Secretary Duque nung confidentiality agreement that will be necessary for the procurement. I know you will say that address the question to Secretary Duque, but tangentially, sir, can you mention the efforts of our government in making sure that once the vaccine is available, we can readily have it? Kasi right now, yung Pfizer is coordinating with Washington, but hindi pa tayo pumipirma dun sa CDN. Well, I think yung deklarasyon ni Ambassador Romualdez proves that the DFA has given our missions the order to coordinate very closely with those who are manufacturing or trying to manufacture the vaccine to COVID. No? Hindi naman tayo papayag na
maiwan tayo no, na hindi tayo makakuha. So we're exerting all efforts na masigurado na makakakuha tayo ng most amount of quantity that we can at the soonest time possible. And I think that's proven by the actions of Ambassador Romualdez. Ganyan din pong ginagawa ng ambahador natin sa China, whom we hope to invite on Thursday para siya na magsabi kung ano yung steps that they have taken in China to secure us a vaccine from China. At ganyan din pong ginagawa ng ating ambassador to Russia and ambassador to the UK, no? Meron din ata tayong coordination sa Israel, no? Because apparently there's a joint venture between Russian company and an Israeli company. So, lahat po ng hakbang ay ginagawa natin. Nandiyan na po ang financing. Inaayos na po ngayon yung mga issues such as logistics, paano ipaparating dito, saan i-store, dahil ang storage po niya ay negative 90 pala ang kinakailangan. No? At, pero pagdating naman sa distribution, ang sabi naman ni Secretary Duque kahapon lamang, sanay na po tayo dyan dahil napakadami natin mga vaccination drives, one of which is ongoing, no? Beginning on the 26th of December. Measles and polio ata, no? So sanay na tayo sa actual distribution at pagtuturok. Ang pinaghahandaan po natin talaga is yung logistics, pag-import, kasi specialized po ang transportation nito, negative 90, at saka yung storage, no? Pagdating po dito sa Pilipinas. And the money, of course, no? 2 billion yung initial, but we need a lot more. You mentioned 12 billion US dollars before. Tama ba yung pagkarinig ko, sir? Well, kaya nga hindi ako nagko-compute eh. Basta sinasabi ko 20 million times 2 kasi 2 dosage, 40 million times 10 kasi yan ang estimated price per shot, $10. Kung ano mo yung resultang yun yung initial na kinakailangan. At whether or not it's in the budget, we have a financing scheme already in place. Kung meron na po tayong mabibili ngayon, makakabili na tayo ngayon. Kasi hindi naman po problema ang financing. All right. Sir, just one last question to you and then maybe a little bit to Secretary Bello. Sir, just to put it out there, no, si Presidente has been conducting mga Monday briefings, but I understand that he is warm to the idea of conducting a Zoom press conference with the Malacanang Press Corps. Is that correct? He has agreed. Because I promised the Malacanang Press Corps I will bring this to his attention. I did and he has agreed. So antayin na lang po natin ang detalye. Alright, sir. A little bit po kay Secretary Bello. Go ahead, please. Sir, Sec Bello, how are you? Good morning, good afternoon. Sir, yun lang pong, and this is related to the PhilHealth issue, no? How many more OFWs are we expecting to arrive in the country, maybe until year-end? And then, if the problem with the PhilHealth is not resolved, how do we expect to test these OFWs that are coming? Well, first, we are expecting another 100,000 or more because every day the number is growing. But before the end of this year, we are expecting 100,000 or more OFWs. Now, the problem about Red Cross not conducting the swabbing test, we are now faced with another stranding of our OFWs. Whereas before we succeeded in in bringing home or repatriating our OFWs at the rate of 1,000 to 3,000 a day, now we are talking of only about a maximum of 300 a day. So you can just imagine how many OFWs are now stranded in all the hotels in Metro Manila. Yun ang problema namin. They are not, and they are staying longer. While before they could stay only as long as 3 to 4 days, now they're staying already beyond 1 week. And that's our problem in terms of expenses and in terms of taking care of our OFWs. So this issue of payment is resolved, the better for our OFWs and the better for the finances of our government. Ang laking problema yan. So you're talking about 100,000 that are coming in from abroad. Tama? Yes. And then yun pong bringing home na 1,000 to 300, 3,000 and down to 300. This is from Manila to their provinces, tama? That's right. But we bring home about 1 to 3,000 and now we can only bring home up to their final destination about 2 to 300 OFWs because of swabbing service. And right now, sir, you can say
for a fact na nag-stranded na yung mga OFWs natin? In a Have manner of speaking, they are now stranded. Do you Then have the data, sir? we are going again to the neighboring areas to look for quarantine hotels for them. Do you have the number, sir? Right now we are talking of at least 4,000 plus now stranded in Metro Manila. Since the problem started, sir, no? Yes. All right, sir. Thank you for your time, Secretary Roque. Thank you. Regards po sa Yusek Alad. Thank you, Joseph. Thank you, Santa Claus Bello. We go now to Yusek Roque again. Secretary Roque, question from Vance Fernandez of Police Files. Ito po tanong niya, according to the Philippine Population Institute and the United Nations Population Fund, there are 2.5 million unexpected or unplanned pregnancies are expected to be recorded by the end of the year. With this dramatic increase, how does the government plan to deal with the eventual long-term consequences of a sharp pregnancy and population increase, especially after the country will be dealing with the economic fallout of the COVID-19 pandemic? Well, una-una po, bagamat talagang dapat iplano po ang pamilya, hindi naman po bad news na marami rin tayong mga naging anak. No? Our greatest resource is still our population. Okay? So, we don't view the children who will be born as a problem. We deal with them as blessing. Pero as a matter of public policy po talaga, kinakailangan paintingin natin yung tulong natin sa mga mamamayan na lalo na yung gusto magplano ng kanilang mga pamilya. Well, siyempre po kasi nag-lockdown tayo, hindi makakuha ng mga gamit para na ginagamit ng mga nagre-relasyon o ng mga may mga asawa, no? Pero now that we are reopening the economy and there are now only localized lockdowns, I think yung availability ng mga kinakailangan ng mga nagpaplano ng pamilya will be there again, no? As they have been in the past. Pero ulitin ko po, no, we welcome these newborn Filipinos as blessings to the country, even if we would like to encourage people to plan their families. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Trish Terada, please. Good afternoon, Secretary. Sir, follow-up ko lang po dun sa IRR ng Anti-Terrorism Act. Nakarating na po ba or nabasa na po ba ng Pangulo itong mga provisions dito sa IRR? Specifically dun po sa nabanggit kanina, yung pag-name publicly ng terrorists before going to public trial. And this one, I'll zoom into this, yung warning that protests and criticisms will be deemed terrorist acts if they are seen as intended to cause harm and endanger public safety. Hindi po ba, sir, in a way, it's a violative of the right to free speech or public assembly, at least for that concern po? As I've said earlier po, no, hindi naman po yan proseso na isang tao lang magdedetermine. The entire council has to agree. And there has to be factual and legal basis for an entire council to agree. Kaya nga po, binigay natin yung obligasyon na yan, hindi lang sa isang tao, kundi sa napakadaming tao. Number two, let's accord our public officers a presumption of regularity in the discharge of their functions. At pangatlo, sinabi ko nga po kanina, kung sa tingin nyo talaga ito'y minalalabag ng karapatan, please go to court. Sir, doon naman po sa Marawi, kasi nabanggit po ng Pangulo that, rebuilding Marawi is not easy and it will actually take time. But does the government have a specific timeline kung kailan po makikita itong talagang Marawi going back to its former glory? Do we see this happening before the term of the president ends? Yes, ang target po natin is December of 2021. Thank you, Secretary. Sir, may I just go to Secretary Bello, please? Yes, please. Secretary Bello. Walang audio, Sec Bello. Baka nakamute ka ngayon. Yes. Okay, yes, Trish. Okay Good na po. afternoon, Secretary Bello. Good afternoon, Trisha. Yes, sir, dun po sa 13th month pay, a lot of people are asking, especially yung mga natigil po sa trabaho because of the pandemic. Yung sa prorata, sir, sa issue ng prorata, mag-a-apply po ba yun sa kanila if
I'm not sure if it's the right term, but if they were forcibly asked to take a leave or to stop working, then asked to return to work, kahit po hindi naman nila, kumbaga, kasalanan na patigil po sila sa trabaho. Paano po yung magiging mechanism for that? Trisha, the number of days na hindi sila nakapasok, whether it is voluntary or involuntary, will have to be deducted in the computation of the 13-month pay. Okay. So kumbaga sir, kahit po it's not their fault na hindi sila nakapasok, kumbaga the law really applies. Yes, that is correct, Trisha. Alright, Secretary. Salamat po. Thank you, spokes. Okay, Trisha. Maraming salamat, Trish. Thank you, Sec. Yusek Rocky, please. Secretary, question from Rolly Lakay Gonzalo ng NPCDWIZ. Si Mayor Chanco daw po nagsabi na kung maaari lang, hindi na muna magluluwag hanggat hindi ligtas na ligtas. Hindi ba ito ang dapat na panuntunan lahat ng mga LGU? Well, peculiar naman po yung kahilingan ng Navotas na mag-delay ng kanyang pagbubukas, pag-lift ng curfew, at pinagbigyan naman po kasi iba yung sitwasyon ng Navotas na predominantly residential siya talaga, no? At iniiwasan nga yung mga tumatambay at yung mga pagala-gala. Pero sa amin po, dumating na nga sa punto na hindi po pwede na magutom ang ating mga kababayan dahil sinasabi natin na kinakailangan mag-lockdown. Ang pinaghahandaan po natin habang tayo nagbubukas ng ekonomiya ay yung kapasidad na bigyan sila ng sapat na medical treatment kung tayo po ay magkakasakit ng malala or critical. Pero alam naman po natin na bagamat maraming nagkaka-COVID, ang karamihan po talaga ay asymptomatic at saka mild, na karamihan po hindi na kinakailangan magpunta ng hospital, no? So habang meron po tayong kakayahan na gamutin yung mga malala o kritikal, ay pwede naman po tayo magbukas ng ekonomiya. Basta po ang lahat ng Pilipino ay susunod po sa pakiusap ng ating presidente, mask, hugas, iwas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Thank you, Secretary. Yes, pumunta naman tayo kay Maricel Halili of TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow-up lang po dun sa question ni Ace Romero earlier. May we know the basis of the 1.67 million drug users? I know the information came from the Dangerous Drugs Board, but can you give us details? When was the study conducted? Which areas were included in the investigation, in the probe? It was the source is the 2019 National Household Survey on the patterns and trends of drug abuse. So it's a proper scientific basis and it's a national survey. So I suppose because it's a proper survey, they must have complied with sufficient statistical sample and all those things, no? Okay. Sir, on other issues, some senators are asking to release the funds for the Bayanihan 2 kasi parang hanggang ngayon daw po yata hindi pa nare-release ng DBM. May we know what happened? Why can't it be released earlier? May binigay na po ba na explanation? Well, ito po ang mga na-release na, no? And this just came in, no? It just came in. It's a text from Secretary Wendell Avisado. Ang mga na-release na po, 2.5 billion to DILG, to DND OCD 855 million, to DOF Bureau of Treasury for LGUs 110 million, sa DOF Bureau of Treasury for LGUs 104 million 606,750, to DFA 820 million, to DSWD 6 million, and to DOLE 8 billion. So hindi po totoo yung nalathala sa periodiko na 6 na billion lang ang na-release, no? Kasi okay. Ang nakasulat po pala dito ay yung 6 billion at saka yung DOLE na 8 billion are awaiting approval by the OP. So pwede na po yan i-release, no? So kung isusuma total nyo lang yung sa dalawa lang, sa DSWD at sa DOLE, that's already 8 plus 6, that's already 14. Plus yung mga 2.5, yung mga binasa ko, medyo mataas na po ang ma-release from the 165 billion. So, given these released funds, sir, is there a need to extend the Bayanihan 2? Because some senators are, contemplating baka kailangan siyang i-extend dahil hanggang December 19 lang daw po yung effectivity. Kinakailangan lang naman po magastos yan.
Pero I don't think yung paggastos po is subject to the expiration of the law. Kasi yan po ay na-appropriate na, no? And it's just about to be released. So, wala naman pong problema yan. Of course, we would like it to be released sooner kasi yung 165 will also act as an economic stimulus. Thank you, sir. Sir, may I go to Secretary Bello? Yes, please. Hi, sir. Magandang hapon po, Secretary Bello. Sir, one clarification lang po. Of course, employees are happy for the release of the 13th month's pay. Pero just a clarification, because before you mentioned na meron pong nakalagay dun sa IRR na exemption ng mga companies, yung mga distressed company. Pero ngayon sinasabi po ninyo, no more exemption. What made you decide na hindi na magkakaroon ng exemption dun sa mga companies? Very good question, Maricel. Because after we saw 851, we thought that was the only relevant PD. But we just found out, after some research, that there is a subsequent PD, PD 1354. And under this presidential decree issued by the late President Marcos on May 1978, it was very expressly directed that the DOLE, or the Department of Labor and Employment, will not accept any application for exemption or so maliwanag na pinagbawal na yung exemption under the implementing regulation issued by the late Cablas Ople. All right. Thank you, Secretary Bello, Secretary Roque, and Yusek Halad. Salamat po. Thank you, Maricel, and thank you, Mr. Santa Claus. Melo Acuña, please. Good afternoon, Secretary. Good afternoon. Siguro po, very briefly lang, paano nagkaroon ng kasunduan ang Red Cross at ang PhilHealth na nauwi tayo sa ganitong problema? Si Presidente na nga po ang nagsabi na babayaran yan. So, so tingin ko po, yung kasunduan na yon is already at the highest level. No? Ang Philippine National Red Cross nga naman po, gaya ng sinabi ko ng nakaraang press briefing, yan po is sui generis. It is always a partner of government, but it is not governmental, no? Because they have their own personality and they want to be independent, impartial, and all that. No? So sa tingin ko naman, tulong-tulong lang naman tayo talaga. Opo. Kay Secretary Bello po kaya, Secretary Bebot, magandang tanghali po. Magandang tanghali. Opo. Sa dami po ng mga umuuwing overseas Filipinos, may pera pa po kaya ang OWA para tugunan ang kanilang pangangailangan, or would you need budget from the General Appropriations Act? Actually, Melo, sinuwerte kami because the President gave us a very sizable amount precisely for repatriation of our OFWs. He gave us 5 billion pesos. And Bayanihan Oil as 1 part 2, meron na naman dinagdag doon na 3 billion. Kaya palagay ko naman tamang-tama lang pa yon para sa mga ating OFWs. This will include yung not only the repatriation expense but even yung reintegration program. And this is different from the funds being used by the Department of Foreign Affairs, yung assistance to nationals, no? Iba yun. That is, yung ATN ng Department of Foreign Affairs is strictly for yung undocumented OFWs. Yung sa DOLE, it is for the documented OFWs. Okay po. Thank you for the assurance. Kay Yusek Halad po kaya, makisuyo na rin ako. Yusek Halad, good afternoon. Meron pong pag-aaral na ginawa ang Department of Science and Technology, particularly ang PVOLCS, na nag-identify ng mga landslide-prone areas. Gaano po kabilis ang warning system natin, Yusek, kung magkaroon ng matinding buhos ng ulan, maka-cascade kaya ang impormasyon sa local government units hanggang sa mga barangay para maiwasan ang pinsala sa pag-aari at buhay ng ating mga kababayan?
Yusek Halad, please. Yeah, magandang hapon na Melo. Meron tayong tinatawag na emergency alert and warning messages, ano. And siguro mga isang oras ang nakalipas, nagpalabas tayo ng ganong advisory para dito sa Camarines Norte. Yung red rainfall advisory galing sa Pag-asa for Camarines Norte. So napadala natin yan sa lahat ng mga subscribers ng telcos diyan sa Camarines Norte dahil ito ay yung emergency alert and warning messages ay ito ay time-bound, area specific and hazard specific din, ano? So at kinakailangan talaga maintindihan natin lahat ano ba ang epekto nitong red rainfall advisory. Ang red rainfall ay magdadala yan ng at least 30 millimeters of rain in a span or more in a span of 1 to 2 hours. And kailangan intindihin natin yung sinasabi ng mga geologists na yung accumulation ng 100 millimeters of rain ay sapat para magkaroon ng landslide doon sa mga matataas na lugar at sa pagbaha. So, kailangan talaga yung pag-intindi natin lahat at sa maging epekto. At saka of course yung kung ano yung naobserbahan natin, di ba? Well, wala tayong problema sa pagbaha. Yung baha nag-advertise ng sarili niya. Makikita natin yung pagdahan-dahan o bigla ang pagtaas ng tubig. Yung ang mahirap yung landslide. So, meron ding project ang DOST, yung tinatawag nilang Project Dyna, no? So medyo may may konting gadget silang nilalagay doon sa mga lugar na at risk to landslide. So nasa nasa experimental stage pa sila. So we wish DOST success in this project para marami tayong malagyan ng mga lugar na at risk to landslide, and that will complement yung ating understanding of the risk na yung sobrang ulan ay magdudulot ng pag-landslide at sa kapagbaha. Opo. Maraming salamat po, Yusek, Secretary Bebot at Secretary Harry. Thank you. Have a nice day. Thank you, Melo. Thank you, Melo. Last po si Mela Lesmoras ng PTV4. Hi, good morning po, Spokes. Good morning po sa ating kay Secretary Bello and kay Yusek Halad. Spokes, my first question is for you po. Follow-up lang din sa topic ng bayanihan 2 para lang po malinaw sa ating mga kababayan. May ilang senador po kasi na nagsasabi nga na sa kanilang part ay minadali nila ang pag-aproba ng bayanihan 2, pero nalulungkot sila na sa executive branch parang natatagalan daw po. Ano po ang paliwanag dito ng palasyo at may timeline kaya tayo, Spokes, kung kailan nga po ba tuluyang maire-release yung mga budgets para po dito nga sa bayanihan 2? Well, siyempre po, nais naming ma-release ang budget bago mapaso itong Bayanihan 2 sa Disyembre. Huwag po kayong alala kung naantala sa simula, lahat naman po yan ay ma-release dahil importante nga po yan bilang economic stimulus natin sa mga panahong ito. No? So, ang sabi nga lang po ni Sec Wendell ngayon, we can invite again, no? Siguro on Thursday, ay nag-aantay lang tayo ng ilang mga approval galing po dito sa Office ng President. Opo. And sir, about lang po sa sinabi ni Pangulong Duterte kahapon, nabanggit po na kasi nakakausapin niya si Senator Gordon on the issue nga po pa rin ng Philippine Red Cross. Magkakaroon po kaya sila, sir, ng pagpupulong kasama or meron din kayang pulong kasama ang PhilHealth officials, at kailan po nga kaya target talaga na once and for all masettle na po yung issue nga din, sir, sa balanse po sa PRC? Well, gaya ng sinabi ko po kanina, we hope to settle at least 50% of that amount as soon as possible, and the rest also within a reasonable time. So I think ang pakiusap ni Presidente, tuloy-tuloy muna sana po ang serbisyo ng Philippine National Red Cross. Opo. Secretary Roque, may last question lang po is for Secretary Bello, please. Please go ahead. Opo. Secretary Bello, nabanggit niyo po kanina yung update about sa paggagawad ng soft loans na maaring i-avail ng ating mga small enterprises. Para lang po dun sa mga kababayan nating nagtatanong, paano po kaya sila makapag-a-apply dito at paano po kaya yung lahat po kaya ay ma-approvean in case from kung sa government sila mag-a-apply or sa mga nabanggit po natin na rural banks?
Sec Bello, nakamute po kayo. Paki-unmute po. Ay, sorry. Apa. Yeah, Mela, Yes po. pwede sa government, that is the Land Bank or the DBP, or kagaya ng binanggit ko, lahat ng mga bangko dito sa Metro Manila and throughout the Philippines ay ready magpairam. And what is more impressive is yung volunteerism ng mga rural bankers. Kasi tumawag sa akin yung presidente nila na sabi nila handa silang magbigay ng soft loan. And when we say soft loan, they mean minimum interest with no collateral requirement. Opo. Secretary Bello, isang maikling pahabol lang po kasi alam naman natin sa mga ganitong loans ay may proseso pinagdaraanan. Ma-assure po kaya natin na mabilis lang yung proseso nito na tiyak naman naaabot ang 13th month pay in case nga na mag-apply itong ating mga maliliit na negosyo. Yun po ang commitment nila, Mela, na they will fast-track the processing of the loans, soft loans. And then in addition, hindi ko pala nabanggit ko kanina yung pera ng Small Business Corporation and Agency of the Department of Trade and Industry na sumulot sa akin si Secretary Mon Lopez, my partner, informing me that meron silang pundong 10 billion and they're willing to share 4 billion of that para sa soft loan din for our micro and small business enterprises. Walang collateral kailangan dyan, no collateral needed. Ayun. Okay. Thank you so much, Secretary Bello, Secretary Roque, and Secretary. Maraming salamat, Mela. Salamat, Sec. Bago po tayo magtapos, ito po yung mga insurance providers para dun sa gustong bumiyahe sa abroad ng mga Pilipino. Sa Malayan Insurance po, ito po ay from the Insurance Commission. Malayan Insurance, meron silang travel protection policy at COVID-19 endorsement. Liberty Insurance Corporation, meron silang terminal illness COVID-19 policy, terminal illness COVID-19 endorsement, at Prudential Guarantee and Assurance, meron po silang Travel Shield policy. So there are at least 3 insurance companies that can provide the required travel insurance. Since wala na po tayong mga questions, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay ng ating press briefing. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat po kay Yusek Rocky. Maraming salamat po kay Yusek Halad. And siyempre, maraming salamat to the man of the hour, ang pambansang Santa Claus that assured the Filipinos a 13-month pay, Secretary Santa Claus Bebot Bello. 66 days before Christmas, mga kababayan, ito po ay kakaibang Pasko. Ito po siguro yung isa sa exception na Pasko na hindi magiging tradisyonal ang ating pagdiwang. Pero ang Pasko naman po ay tungkol sa pamilya, mga kaibigan, pag-ibig at pag-asa. So with that, we leave you with a Christmas carol from the BFF of Secretary Bello, who is the pambansang Santa Claus. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bagong taon ay magbagong buhay. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko.